dalog wait. May dala. May lang. Gumayaw ra. Nagkabay ko ba? Ayaw na ka na kuha mga mananggit. Iyari sarayang nagsipo sa lit. Kapating labaw yan ang tubig mabalik. Bangaon magpanda bisan indabiyan pakain hula kanilain magkatawa maligaya unakto kundi sa plasya masirodangan kung nakawakan mo manghiluhala bisan indabaris pakain hula Indira daw po hamag mamaya Bisa ni Dabi aw magtubukon na kampung nila yung magkakawin Unang taon magdamanda Sa kontor kay mo yung kuya Kurang ko lang kanisita ko masiroda mo mabaya Yanon mo na yung may ngatalaw mo hiwagay sadya Tulang ko Tulang hirda mo ka ng kari ko Hapon na, sabi yan Hapon mo na ba ha Bakit na kayo silang? Magbisara mabuntol ka na hinayang galing ay pagka nabaktulad-tulig kaya kalo-kalo hirulda matirulda ala pagka
kita yari ka upat mana kapat bukol nabang maan imbis sarasambat tirul aduh mawuncak na iwan masukul magkasasasis pa ni Iran Banja Barail Karoko, basta maglabi ng karoko. Dihiliman ako sa diyang kampunan, bunyasan bakas takaubangianganan, sa law sinabanda law niya rin kami panambungan. Dudangan di may hanim masudangan. Hirihir ko kay bumain kaibanan, grabe ay sila hindi mapunan. Pagkalaw niya'y sadyang kiyanganan, manglawag na kanilaw niya pakaibanan. Apuan mo na ini ba ikakapan Dudang ko Dudangan May ngat talong mo'y sadyarani ba magkabdangan Kalo isap sila ba panambungan Yang irosin Tuhan iban sapi mandangan Dudang ko Nakaw kalupahan.
Una lah, mangga. Awak kunakan. Oi, baka kau doon menangkatan. Supaya tak kau magbalik maton sabungan. Dodan ko, langkah ko, sita ko, masirul dengan. Biaya ini biaya tutun, ini hitungan. Sedia aku bangbaran ku magtutulungan. Dodan ko, langkah ko, sita ko, masirul dengan. Nasabot tianganan ini usbawaris tara kakampungan sadya kulong kuiwan magtutulungan Logta ayana mayones yung pungan dia kayo. Kadang aku sing ugo ini kaganduan. Sambat tuh ya sobrane aku sing karo. Kontak rumah kawi aku naharu. Palo api mah. Palo apan. Palo api. Aduh, dia haloan. Bang doon na bumuhunda ka. Ando, ando kuni ando na. Yan na nila diorong lialaip jakaw. Akonsong ko ni sa tatsat jakaw. Ang yan kaluyan kay mo bandan na ka. Pagboy sadyang di ba makahundog ka? Okay ra. Bago, bagayat ko ka nagsukol ako. Karo kalube na gumawa pa yung sukol ko. Kalau kalura mamangin doa kita patuan. Ando kuliando, ando. Tanta kau jomina sila pal tanto komplet na laong kuiban bayolin ko ando kuliando Online pa.
Ilaba mo yan at sana nakasuko. Ako kayo ay nagawa. Parahan naman ka ba? Tabi siya mo. May tatakot tayo ng oras na laway para ating pagkapas. Kakoy parahi last pwede. Nag-practice. Mapanay to hindi. Pagkayang nasalong. Kaya ako din. Kamatayan. Para kita manggis. Kita nyo, nagpiting, iniin bukod puting. Yan na sa jam. Kaya tut sa kaning pagkatilayan na ng liling-liling. Sadyang bisan kawasana ay manghakin-hakin. Pangiman na violin, doon na kau makasin. Magkasawa pa kita. Pagkamita ko ko sadyang iwan na ay violin mo. Di ba ko kalimutin, we sabsi mo panday mo. Yan ibiharaig mo. Kuno-kuno long makalo, aon mo ako na kayo mo. Biin ginhawa mo, amon kuno-kuno. Nangisadyang in pagkabang magamubi, wayroon na kayo mo. Tumaw din panaw mo sa jamang ay big mabrik mo. Kung narinig sarap, ito kasampungan ko. Hindi mabaya ako ba ang kabinin ko. Sa kabalik ko ang kanto. Mga violin ko yun na biisin anak ko. Inihang kakutan tulang niya paggabang ko alis to. Original. Kisara ko pong tumado nila. Asal ba Alalik ka wa? mga baryo yan na. Hindi huwag nila ako na pasal nga ngeri magkuna. Namang yun maingat na kalukalo ko rin. Bayari ka ganap na. Balanang ko kumayog na magkirit siya ko. Mano, yun nina. May tako lang kumanggakabang na rin ako ihiganap nila. Ulan na kaw. Ako na ko eh. Pagkakalayuan, sumay pagpisarakan, balik paghatihan, pagkakyakitan, impiyag pisarahan, suminakalo sila murah-murahan. Lil, lal, nalinal, nanal, lalalalalalal, lililinala, hinalalalalal. Pagpista ka o pagtali, Allah
pagdungog ka o kami, bukod pang lagi-lagi, ay lagi-lagi, biyari kita'y nakahati. Nang hulmatati, nang hulmatati, sadyang kita magatay puti. Dil, na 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 na, lililit, lililit. Sebo-sebo ada kamu gatu, mapandai magplano. Dia na sinabi ko, nasususa ka ulang kami, kagaw ni kasarat kamu, oraya-orayawan mo. Laro ni. Alalan ko kay mongkod, ay kiyawis saramo. Pamatringkid naman. Kay mongkod na ay kiyawis saramo. Kaya kau magpasanglit, sa biyan na yan, ikaw rain, win-win. Iwan na ko kulit. Ayaw isipin sa yan, ayari nakapit. Basta sa'yo mo punuhin, ay layang kami babayin. Laladyaw ko kulit. Magdabang bulit kay mo, nandiyan kami bayin. May tatag ulit kapwanan, umalis ka pa ng pinapagpuman. Wamo kang kapalang, nakalainit ang tagpunan. Mahal mo na nasadyang, di orong nila na. Sila nagsama-sama, hindi mo ikaw na. Ininig klaro na, bangsag kamuhan na, bangaon magupama. Isang na ngayos na salin, bandaan ikaw na. Abaan daw ni. Huwag kita nagtunggal para yawain lapan. Ngayos asal kalukaluko magkagabang lawura magpupulang. Ang profesional na kita. Hauno na lalukan magkapatay kog na hibi kay nadar. Pagamani abong Burger, pangayos-ngayos na kawasar, kalupalo manggabang inikaw magpupulan. Magmakamuhin sinaliban ay simpang lapal-lapal. Amoy ingat, baitaan ko nagtampal. Bisan sumukat maggabang nila pa, palingon nila pa ologan. Kaya masalok ko na yung istutuan niya sa mga wakulat. Nawa na nagkabang-kabang ako sa magbalay sa bilis. Inatali nila tanto ba sa malumanawaran ko? Ano maluman? Ano na inisto ko lang po, ulgan na yung medyo matulog. Bunala. Kaya
Nasa Timayubak tanawan balik nanggada ako. Gayawang tanto dul nila, way na usa ko. Mang salah kita tayo mga. Ingat pag-iba, wala na sa sama. Hindi sarak wala, tawakal ilaw-law. Nanghuhulmat kita wala, basta sila, uyon katawa. Panayawan kagsama. Uri, isap amahan, pagkakyakitan, balik pagkisarahan. Bangamong paghatian murul, man kami hahulikan, barayay. Hari nilalawan, nanananilalam, nilalalalan. Mamay tayo sa kondal. Na-accident siya. Singkot sa pairan. Pag yung malakas na ba walang ko sa bab. Walang kinasawa.
maluman kayo pasal, ikaw nagginhawa. La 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 la. Nang lawag ko kanila lang mo inukaw nakasubra. Pagkakubis na lang mo kay mo ay maluman sila marebes at pasal, ikaw nagginhawa. Lagyan ako kanila lang ako magbabangko dako. Diawan ako pasal inabi niya pakilon nila ako. Rasa doon minaway mo ka na magkabangi katayan ko. Madaroni sa iya pati. Pasahibil. Pasahibil na diwan mo katawian. Daw ni natagna. Kung na may nadala bro John. Maulan na. Salamat. Pagkakita yari na nadyatong gabianagan na minasalamat na sambil ng ulan na may sabsaban. Wala na kaya takdir. Kaya na ka magpakiram ko sa biyan. Biyak maluwi, siniki. Biyak maluwi, siniki. Kamu kaya Bro Jill? Lenit kanto, may kanto ko. Magkatesali, magpakil dito na ko. Ikaw baitan ko magdua ko lang kaingatan ko. Maigpit na Diyo man ako bang kawaon ako. Magkimot-kimot ako lang niya. Nagligaw na yan ako. Magkukutan ako. Kita magkaingatan. Ay mo nakapanganti. Kayo ko na lang. Siapa sanggup kayak mana?
Ilahi ta'ala. Abian. Nakita ka ko sa wayman pagsato, wayman pagsato. Magligaw sa dalando Nang pagpakil mali sumaya kakao bang Ay ako tumunggo Pagpasaan niya ko, ikaw kasama mo ano mo. Biya isip ko na biyawa baba mo ako. Magpakin malis ako malumya ko ay sinpatay tao. Naklo na siya, naklo. Ay, sumambong ako na tay hugaw tatamina ari inuno bang uno na bang kita hinduan na sadyang ay agaron ta na kaya kita mag-aapasin lutaw. Bangkatulgaw sa dangdag bos maragan ka. Na, ikaw na. Bang pasaya bay tanto sin tanto bang lutaw ralaw ko ba ditol ba mo ako kaya sala ko maglikaw ang magduwa pa ko dito magduwa ko pa na kasi rin way ito rin ba kaya
lapas pala om. Lala. Nala. Nala. Minala. Nala. Lele. La la la.